Gak para saya muli ikan among Oo, nalen. ngongo. Ito po mo, 3-2 niya po yung premyo. Surprise siya po ini. Tusok-tusok mo guys. 3,000, 2,000, and Kaya 1,000. basketball. Nung pungating kayo, nung atlo kayo, suma total. At yun ang may nyambot. Sayang niya po ita. Puro meron mag-tumbling-tumbling ko pa. Ay, ako mayak-waking elimination. Wala ganing stage pa una buntok. Hali, makantay talaga. Sinabi na ako nga chairman. 3-2-1 niya. Una yung aso para lang hanggang niya lang makiabe. Oo. Hindi ko mag-iabi. Aling walang. Bakit? Ang amo. Hindi na ama. Nung oo ka. Muna ma. Oo ka. Okay, operator. Ayan mo na, punta ka dito na gawa. Wow. Ano yan? Ayaw na yung akuan eh. Natanggal ka na lang. Okay, yan na mo, yan na mo. Number 1 ito. Oo. Number 1 eh. May pasubo ko eh. At saka takas na Yeah. Bayu puing sablan, urirat kong batyan, ikong gantinatan, kining kaorasan, muntahan ako kini, nung bat na kumingan, ininang kantahan, patanin umpisan, ausan nila naman, reta ng kayabe, retang makikontes, kini napigbenye, galingan niyo abe, baka yung miswerte, pituya pong libo, ke kayo re ibine, lawen mo na pare, tarakal no tao, Siyempre. huling masaya na, pabo entablado, at yun na lang naman, tingin ng hurado, ilaing mamili, karing ano, Akong isipan, ikay kang sasabihan, may wala ka kanyan, ay di namurado, at wala po yan. Itana pong metong, no karinya po yan. ing metong hurado, Oh, at yoya leleda, oh, aliwa naman pin, oh, ang lalaking ay ta, wala. bateya mo iyan, may ngari ang gwadya, lalawin ang tuto, retang susulat na, muntahan na lang naman, etang manungkulan, eta ng komite, ake katangawsan, pagkamunta kini, ilaing mag-umpisa, ilaing mag-iudyan, kining pa magkanta, atin na pong sobre, at lulang ikit ko, dinando pong pera, eta ng tsalibo, ibieda na kay pag, galing sumambunta mo, mas lawin ka swelo, eta ng kakyunato, o ba't hindi sa'kin, o te mama mo, manayayang hindi, ano, pasaheros ka no, kulang lapang tuto, hoy manaus kayo, panakong magbiyahe, panakong mila ko, ausan milamen ko, eta na pong tao, puntahan ako kini, dele entablado, magsaya tangini, kay kantahan ta, magsaya tang luto, ang kong todo-todo, nung bisa kong sali, eta na pong haiku, siyong ay titinda na, pare libre mo ko, atin pamalito, ang kopaping bisbol, eta naman kanyan, ananin titinda na, Dini kumekyamin, isang lapu kano, itanang kang mainas, maganda
sabihan, Oh, kana unang hausan, panalang magsadya, oh, siyempre. deni ng kontestan, pangamiyaw siya, gamat na siya puyan, Oh, aliwa ikaili, nune itang wanan, ingumo ng dili, Nino. itang lovely mantap, Wow. Emilia de Guzman, Baka duwan. Michael Bantingurin, itang Isel Santos, Ampoy Marcaliado, Cristel Acosta, at Cesar Garcia, Iesebe Aria Encantado, Isel sa Acosta. kampanya Manisangan. Albert tayo, tayo, Kasi labas na po yung Angelica Bayan. Okay, mag-ready ko po. Yan ang kakatamong Orepuri, kakatamong Musa. Okay, lahat po ng kalahok ngayon. Ang Lumelia nakuha ko ng po, mga lumelia entry kayo. ay mangyari po lamang makipag-coordinate po. Lahat po na nakuha ng May 3, makipag-coordinate po sa ating operator ng sound system para tuloy-tuloy po ang ating grand finals ngayong gabi. O yan po. O ito. Magsalita ngayon, Gol. Yan po yung patron at yun eh. Ang popure kay katamong Muse and Escort. Palakpakan tala po rin mga lago at mga santing. O yan po yung pangatwa, ikalupan na pong Heart Evangelista, Eduard Pina. Yan. O yan naman yung pangatwa, yung kapartner na, wala mong matutudya mo. Wow. Mga santing na, palakpakan tala po. Rin kay katamong Musa, ang po rin kay katamong Escort. Arin po. Nakala po talaga rin mga santing at mga lago, Kiniking Barangay San Miguel. O yan, may tanggal niya pa mo itangkay na bala mag-well gala. Rally nga ni Rally. Palaos ko po. Yan, iya po San Miguel. Okay, palaban tayo po yung tamang malabat ron, Apong San Miguel. Palabasan niya po. Iyo po sa saganan din daratang inom ang kamag-anak din. Pura-pura musikos. Ipagyula kayo lahat, ha? Dito pong contestant, magbanda-bandano kayo ni bata na mag-umpisa kaya sa gulit pinandit.